Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Kung kayo po ang tatanungin, mapapagana pa po ba natin itong uh, makina na, na to na 4M14 ng L300? Ayan o, oh, talagang namintahan na, na yung uh, connecting rod. Naiwan pa nga dito eh. Oh. Tapos yung talagang kanyang sigunyal, sigurado baluktot to. Butas to, itong crankcase, tapos itong engine block. Butas talaga kasi aluminum lang. So, tingnan nyo, kayang-kaya kong nga uh, paikot-ikutin. Kasi nga, magaan. Pero, ang hindi maganda naman sa kanya, ang daling masira. Akalain mo, nabutas. Dahil sa overheat, dahil sa siguro, natiyuan ng langis, ayan ang nangyari. Itong piston dito, yun yung talagang natanggal na namin kasi nga, Uh, yun yung naputol yung connecting rod. Pero itong tatlong piston na to hindi na namin pinagaksayam ng panahon na tanggalin. Kasi hindi na rin naman pakikinabangan yung block na to ito po yung makina ng Mitsubishi L300 4N14 yung Euro 4 yung mga modelo nila. Makina rin po ito ng mga ilang SUVs po na Mitsubishi 4N14. Aluminum engine block, aluminum din ang kanilang cylinder head. Kaya po kapag ito ay nagkakaproblema, sumasakit po talaga ang ulo ng may-ari. Ngayon, ano ang desisyon ng may-ari nito? Ako ang desisyon ko dito, magpalit po ng makina. Sumunod po ba yung may-ari? O, ito na po. Ayan. Ito na po yung bagong makina. Bumili po siya ng bagong makina na 4 and 14, 210,000 pesos po ang halaga. At nandiyan na yung bagong makina. kumpleto po, may langis na. Ayan o. Okay, may langis na siya. O. Tapos, siyempre, Kumpleto na talaga 'to. Nandiyan lahat 'yung mga injectors, wala ka nang hahanapin pa. Alternator, pati 'yung uh, clutch assembly niya nandiyan na, bago ang turbo, bago din lahat. Isasalpak mo na lang doon sa mismong kaha. Kapag po kayo ay mayroong mga ganitong klaseng makina, 'yung uh, L300 'no. Sabi na nga po natin, 'yung uh, 4M14 na engine, dapat todo ingat po talaga ang driver atang may-ari. Unang-una yung L300 po, hindi maganda ang pasok ng hangin yan kapag sumasalubong yung sasakyan. Kaya ang gagayahin nyo tulad nung sa mga Toyota yung Hiace, talagang ang kanilang uh, cooling fan, yung kanilang uh, radiator fan, ay electric fans. Dalawa po 'yun, electric fans ang gamit ng Toyota Hiace. Hindi po aasa doon sa clutch fan na meron ang mga L300 pati yung mga Montero. Yung Montero okay lang kasi talagang sumasalubong sa hangin, walang nakaharang. Yung radiator, kita mo na kagad, condenser na aircon, radiator, so lalamig. Pero itong mga L300, yan na yung sakit pa nung araw ng mga ganyang klasing body. Yung mga van noong araw, uh, mga Nissan Banit, no, yung uh, Light Ace noong araw, yung mga L300 na Versa van. So yun yung problema, yung overheat eh, kasi nga yung hangin hindi makapasok. So dito sa may-ari nito, advice po talaga natin ayusin yung kanyang uh, electric fans. Yung po, magdagdag na siya ng electric fans para makaiwas sa overheat. Ngayon, yung mga driver, paski, kasi po ito, ano eh, pang negosyo, yung mga driver po ninyo, sir, yung may-ari nito, talagang uh, dapat ay turuan nyo na bawat biyahe nila, itataas yung upuan at magche-check po sila ng oil at magche-check po sila ng coolant. Kasi ang problema dito sa L300, yung coolant niya nandun sa ilalim ng upuan, yung reservoir, pati yung oil, uh, itong dipstick, syempre, itataas mo muna yung mga upuan mo dun sa harap, passenger, saka driver seat, bago mo ma-check yung mga dapat mong i-check. Eh ngayon, nakakatamaran yan ng mga driver. Hindi nila chine-check at basta sasabihin, okay pa po sir, okay pa po sir, yung pala wala nang langis. Eh ganun nga po yung nangyari dito eh. Kaya dapat po talaga ay uh, maingat yung driver at yung pong uh, may are mahigpit, hindi po pwedeng hindi nyo ihigpitan yung mga drivers nyo rito. Talagang mauulit-ulit yung problema na 'yan. Kapag may mga ganitong case at naghahanda po sila ng makina, ang problema, kakaunti pa yung mga makina na mabibili mo na surplus na ganito. Kung meron man, walang papelis. O hindi mo naman pwedeng gamitin, walang papelis yung kanilang uh, engine block. So ang inilalagay nila, yung 456 ibinabalik nila sa lumang makina. Hindi pa nga Euro 2 yung karamihan. Halimbawa po, mga kapatid, talagang na-overheat na kayo itong engine nyo na 4N14. Tapos, matindi yung overheat. Ang cylinder head, is standard aluminum. Pero ang block nito ay aluminum din. So ngayon, kapag nag-warp na yung uh, cylinder head mo, may chance po talaga yan na magkaroon ng back pressure. Paano po yung back pressure na yon? Halimbawa, ito yung cylinder wall. Ayan, nag-aakit baba yung mga piston yan. May combustion diyan. Yung pressure na 'yon, yung uh, dahil nasira na yung, yung nagwarp na yung yung cylinder head, magkakaroon din ng damage yung iyong uh, cylinder head gasket. So yung pressure na nanggagaling dito, pwedeng dumaan ngayon yan dito sa mga butas na to na dinadaanan din ng uh, coolant. Ito, coolant ang paligid nito eh ano. Oh. So yung pressure na yan lalabas yan dito, papasok doon sa pinagdadaanan ng mga coolant at yung pressure na yon lalabas doon sa radiator mo. Itutulak ngayon, nung back pressure na yon yung coolant, yung tubig, papunta doon sa reservoir. Kaya mapapansin nyo, ba't napupuno yung reservoir, yung uh, pinag i ng, ano ng coolant? Kasi nga po dahil doon. Ipapatap overhaul mo. Doon sa mga lumang engine na cast iron ang kanilang mga block. Mahirap yon na magwarp lang ng siya ng basta-basta kapag nag-overheat. Hindi siya ganoon kadaling magwarp kasi nga po cast iron 'yon. Uh, iron, bakal 'yon. Pero ito aluminum. Kaya karamihan po ang mga nag-overheat ng na mga engine na aluminum ang kanilang block, pati yung block nadadamay ito. Nadadamay 'yan. Ngayon, ang mangyayari pag nadamay ito at pinatap overhaul mo lang, ibinalik mo ulit ngayon dun sa block, meron pa rin pong back pressure meron pa rin problema. Kaya nag-overheat pa rin. Kaya nga po mga kapatid, dapat maingat ang driver at mahigpit ang may-ari. Kasi kapag po na-overheat ang mga ganitong makina, kadalasan general overhaul na. Kasi dadalin mo to sa machine shop, kakalasin mo lahat yan at ipapatorno mo, ipaparefase mo itong ibabaw ng inyong engine block. Ganun po kaselan ang mga engine block na aluminum. Hindi siya talaga dapat ma-overheat. Kaya po, doon sa unahan ng mga sinasabi ko po sa inyo, unan nyong ayusin ang inyong cooling system, ang mga electric fans, ang inyong auxiliary fans. Dapat, dagdagan nyo na yan ng electric fans doon sa harap ng radiator. Gawan nyo na ng paraan yan. Dahil, isang beses lang ma-overheat yung mga ganitong klase ng makina, ang lalaking makina nito, sobrang init nito. Pag nag-overheat yan, lahat po ng sinasabi ko sa inyo, pwedeng mangyari. Magwa-warp ang cylinder head, magwa-warp ang engine block, at kapag ka sobrang pabaya ng driver, ito ang mangyari sa inyo. Mabubutasan kayo ng block. Kasi na mintana, sumikip na yung uh, galaw nitong mga piston, pati po yung uh, connecting rod nasira, nabunot yung tornilyo at pag ikot niyang ganun, tumama dito sa gilid ng block, butas Ganun po katindi. Butas ang inyong block. So, pag-ingatan nyo po, kapag ka ganito ang makina nyo, hindi lamang sa L300, pati yung mga, ano, ikutan mo yung pajero na yun, ayan. O, oh. ayan. Yung mga makina nyan, mga aluminum ang engine block, pati yung uh, mga Montero na bago, pati yung mga sasakyan ngayon, karamihan, ang engine block nila ay aluminum, mga Honda, lahat. Alos yung bago, yung mga kotse ngayon, puro aluminum ang kanilang mga engine block. Ingatan nyo pong ma-overheat. Dahil once na ma-overheat yan ng matindi, nangangailangan na yan ng general overhaul. Kapag hindi po na-chambahan doon sa una, nagpa-top overhaul kayo at nag-overheat pa rin, ibig sabihin, may tama na po ang inyong engine block. Kailangan din siyang i-reface para gumanda po yung lapat ng gasket tapos yung cylinder head. Kapag hindi po ito na pa-reface, nako po, uh, mag-overheat pa rin kayo dahil may back pressure pa rin. Mga kapatid, ito po, tignan nyo po yung uh, ginawa namin na uh, kinonvert namin from gearbox to rack and pinion, in-upgrade namin yung crosswind. Ito po, tignan nyo po. Alright, mga kapatid. Ito po yung kinonvert namin na uh, rack and pinion. Yan o, oh, bago po yan. Yung rack and pinion po na yan, yung ginagamit ng uh, Triton, kanang ng uh, Montero. Yan. Kaya pag nasiraan, bibili lang po ng uh, repair kit ng Triton or Montero. Tapos ito po ay naka uh, bushing na rin po ito na ano na bakal. Bushing na po na pang pargo. Pargo suspension. Kaya talagang ito po ay matibay. Hindi na po kayo basta-basta masisiraan ng upper arm bushing kasi yung sa mga crosswind yung uh, stack niya rubber po yun. Kaya sandali lang ay nako sira kaagad ilang daanan lang sa mga humps. Nasisira kaagad. Yung mga uh, bushing. Sir, nakangina tinest drive nyo. Kumusta po ang takbo? Okay na okay. Huh? Uh, nagbago ako sa sa sasakyan ko. Uh, parang bago. Bagong bago. <laughs> parang bumili Nag, po kayong bago? Oo, oh, bumili ako ng bago. Kaya hindi ako, Juan, nagsisisi na nagpagawa dito sa <laughs> uh, uh, auto oh, Kaya yung mga may sasakyan na ganito, may mga may problema na sa sakyan, mm. uh, ko si Otto Raj, kahit na malayo. Mm. Uh, Saan po ba kayo galing? Sa Pangasinan pa, San Carlos City. Malayo, oh, layo! <laughs> Nako na... lugar po ni EPJ yun eh. No Oo, oh, yun. Lugar ni yung eh bakit po ba nyo pinapalitan ng, ano, ng rock and pinyo? Ano po bang problema? Eh kasi yung manubila niya, parang uh, yung may tumutunog. Saka mm. palaging ano, hindi maganda yung gumagalaw yung manumbi. Ah, may, wego. may wego, ganun. Oh. Eh, pag nasa highway po kayo? Ay, kon, pag nasa highway, parang, parang sumasayaw, ganun. Oo, oh, lalo pa dyan sa Pangasinan. Maraming asfalto oh. aspalto po dyan, oh, eh, no? Oo, Kaya, oh. ah, nahirapan akong magmaniho. Kaya, oh. nakita ko, nag-search ako. May nag sa akin. Eh, tignan mo yan, Kaya, authorized. <laughs> Alam niyo po, Sir ah, sa lahat po kasi ng mga AUB, ito po kasi AUV Asian Utility Vehicle. Uh -huh. Tapos 'yung uh, Revo, AUV din po 'yun, Asian Utility Vehicle. Pati po 'yung Adventure, hmm. 'yung pong Revo saka 'yung Adventure, naka-rock and pinion na po 'yun. Uh -huh. Samantalang itong Crosswind, hindi po ito nag-rock and pinion. Eh halos sabay-sabay po 'yan. Ayun nga eh. Talagang naiwan mm. si Crosswind. Yung pag uh, convert natin ng rack and pinion dito, hindi po siya conversion. Mm. It's more of an upgrade po 'yon. Uh -huh. Kasi talagang sakto naman po siya eh, yung dinadaanan ng center link. Uh -huh. Doon din po napwesto yung rack and pinion natin eh. Kaya talagang uh, in-upgrade lang natin at at wala pong uh, masasabing welding welding lang kasi uh -huh. talagang magaganda po yung mga brackets na ginawa ni Engineer Tolits. Uh -huh. So Nung nagamit niyo po kanina, ano po pakiramdam nyo? Ay, pakiramdam ko, ka, talagang ibang-iba eh. Mm -hmm. Yung, yung comfort, comfortable ako na magmaniho ngayon. No? very comfortable ako. hindi, uh, niyo hindi nyo po ba napansin na lumakas po yung arangkada? Oo, oh, lumakas yung arangkada. arangkada. Kaya hindi ako nagsisisi dito kay uh, Otorad. Uh, kaya uh, uh, lahat ng mga taga Uh, pangasinan, kababayan. Layo. Oo, uh, kahit na malayo. <laughs> mm. eh, yung uh, uh, kurodo lang, mm. magagasta sa lang kayo mga, hindi na, mabubus yung 2,000, ganun. Oh, Basta, kuan hindi kayo magsisisi sa pagpagawan nyo dito kay uh, <laughs> uh, Brad Oto-Rod. Eh, sir, nag -ano pa po kayo? nag -re tayo? Nagpalit tayo ng uh, uh, 4.6 na differential? Differential, yun nga. Ano po naramdaman nyo, sir? Yung arangkada niya, saka yung, kung nagbago. Mm. bago 'yung 'yung lakas o 'yung lakas niya mm. talagang kung ikumpara mo sa kung Branyo ito mas malakas pa ngayon oo no na, uh, ano talaga uh, nagmatch na po kasi uh, nagmatch na oo nag yeah. na yeah. tapos yeah. sir 'yung ano 'yung dati sabi niyo mausok at walang power <laughs> hindi hindi lang bumalik na nalagpas ang pasa ng 'yung lakas niya oh, ayun dati ano, ano po 'yung dati oh. oh kasi may diperensya na 'yung EGR ni oh, sir eh yeah, yeah. kaya kahit na linisin mo na linisin kung palaging stuck open 'yung EGR hihina hmm. po kasi 'yung turbo kasi almost 50% ng uh, boost nung uh, galing doon sa exhaust, pumupunta doon sa EGR eh. So sa halip na mag 100% na umikot yung turbine mo, yung turbo, hindi siya umiikot kasi sumisingaw yung hangin papunta doon sa EGR. Okay, iba nga binablank yan eh. Pero dapat siyempre maibalik mo yung uh, yung buong EGR 'yan para talagang tama yung operation niya. Eh sir, mukhang may pupuntahan pa kayo mamaya. Oh, pupunta pa kami ng Tagaytay sa mga garments ganun. Kasi mm. oh, kasi yung misis ko. Taytay -tay po, Taytay. -tay. Sa Taytay -tay, oh. Opo. <laughs> no, sa Taytay. -tay. So ah, Taytay. <laughs> sa Taytay, -tay, <laughs> tay -tay tay -tay, opo. So, sa Taytay -tay pala yung one may bibili pa kami ng mga tela. Uh, tela, dami uh, pong tela oh, diyan. Oh. Uh, no, mas eh, moro sabi po. Ni Boss Otorach, mas ma uh, mababa pa yung presyo dito kaysa Divisoria. Kaysa Divisoria. Pero itong sasakyan ko, ay babalik pa dito kasi uh, yan, yan, may yan, may, yan. Usap, may usapan kami ni boss na May gagawin pa dito. <laughs> mag- maglilip pa po kami mag at magpapalit po. ng 31 na gulong. Oh, okay, si right. Kuya Chito, ayan nililinis na lang oh. po. At uh, may naiwan pa kaming trabaho. Hmm. Uh, gusto ni Sir palitan na yung ano, papalitan natin 'tong belt. Yol, eh, ah, nagpakuha na ako. Oh. Palitan yung medyo belt no. Mumubog na daw kaya mm -hmm. mahirap na kasi sa akin pag may nakita akong nararamdaman ko hindi maganda ay eh, palit na kagad ka, palit agad. Na ka agad dyan. Mm -hmm. pang eh mas masuwerte pa itong sasakyang kaysa asawa ko eh ba <laughs> <laughs> Ma po kayo kuya Chito <laughs> adi, adi, joke lang <laughs> joke lang ex <laughs> uh, eh. yu po yon hindi ha? ay ex -al alin yung kasama niyo po? okay, ikaw kasawa ko yun. Ah, nga po, ex? Ah, ex-girlfriend. Dinervious. si Kuya Chito. Para may iniisip nga kayong ex. <laughs> ta, eh. Ah, <laughs> <necesario> <laughs> si Ma'am Lugi. Ma'am, may kasalanan si sir sa'yo. Oh, ha? Ma ma mo po sa vlog namin mamaya. Ayan, <laughs> sige, picture. Ito po, ito po ang uh, wife ni sir. Na na... Uh, ex, ito po yung ex nyo, ex. <laughs> Kung i-overhaul lang isang makina, gagastos ka rin ng mga 120,000 or uh, siguro pinakamalaki na yung 130,000 general overhaul sa mga ganitong klase ng makina. Yun ang gastos mo. So dito, 210,000 bago lahat. Ang mangyayari na lang dito, dahil modelo pa, yung makinang nasira ni sir, pwede mo pang ibenta ang cylinder head mo, pwedeng ibenta mo ang turbo mo, yung nandun sa luma, mga injectors mo. Siguro kung mga around uh, 60,000 pesos makakabawi pa rin si sir doon. Marami siyang maibebenta doon. Kasi maayos pa yon. Ang nasira lang talaga doon, itong block. So, good decision para doon sa may-ari na bumili na lang siya ng bagong makina kesa mag-downgrade siya sa 4D56. So, tamang-tama po yung decision nyo, sir. Kahit sabihin mo 210,000 to, bagong-bago naman at uh, siguradong magandang manakbo ang inyong L300. Pero, higpitan nyo po talaga ang driver nyo. Mga kapatid, magandang gabi po at maraming salamat po sa inyong lahat.